Okay, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Okay, so doon sa una na first time tayo mapanood sa ating YouTube, thank you very much. Please subscribe to my channel. Click mo na yan, Doc Gigi Sunga. Eh doon sa mga lagi naman po tayo napapanood, maraming salamat sa mga nag-aabang sa atin araw-araw. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Thank you very much po. And today, so nandito tayo ngayon sa Balanga City. Hello mga taga Balanga City. Yan, mga delivers natin. Marami pong nag-aabang sa atin sa Balanga City. Okay, so dito tayo ngayon sa tapat ng Vista Mall. Ayan. So, pinuntahan natin ang isang bagong bukas na restaurant dito sa Balanga City. Wala iba kundi ang Casa Fuego. Ayan. At kasama natin ang dahilan ng lahat ng ito. The Balang Family. Ano po? Ayan. Si Ma'am, si Sir, Sir Robert. Ako. At siyempre sila Sir. Ano po first name? Lamberto po. Ayan, so sila Ma'am. So, kung alam nyo, kung nakakain na kayo sa Sampalucan, ayan, so sila ang original. So, meron tayong wala na interview dyan sa kila Sir, okay? So, tonight, alamin natin, ano ba isipin bakit Casa Fuego? At ano yung, what do they offer bukod sa food? At alamin din natin yung design. Sino ba talaga nag-design nito? Kakaiba kasi ako na kanina, pagpasok ko, naramdaman ko may kakaibang design. So, nainlove ako sir. Nainlove ako sa lugar nyo, lalo yung part na yun. So, itutur natin ngayon, namin kayo ngayon dito sa Casa Fuego. Ayan ma'am, yung isa pa. Pwede mo maging business yan. Kung tayo order, pwede? Pwede naman po. Baka mo yung ano, konsepto ko. Naalala nyo ba yun? Yung bata kasi kami, yung lolo't lola namin, may mamalang ko tsaka pintor sa... Lagi yun eh. Meron kang ganon sa lahat ng bahay nung unang panahon. Malaking sandok, maliit na tinidor. Ay, malaking tinidor. Ayun po yan, actually ganyan po tsaka pintor. Ngayon, ginawa ko. Yung concept ko naman po sa pag-ano po, sa pag-gawa ko sa mga tulad po. Yung makita niya. Yung pasok po tayo, ayun yun. So, delivers kasama natin of course ang mga may-ari ng Casa Fuego, si Sir Robert, Ma'am Donna at si Ma'am Beth. So, bali si Sir Robert ay wife niya po si Ma'am Donna, yan. At si Ma'am Beth. Ma'am Beth, ang ganda niyo po. Dati po ang artista. Magaganda, mana kay Daddy at Mami, yan. So, bali, kayo po ang nagmamanage nito Casa Fuego. So, paano po ba yung ating division ng ating mga assignment? Sa bali po sa ngayon, ang nangyayari, ako po yung responsible sa mga structure po. Struktura, ayun po sa po yun. Yung pwesto ilalagay po siya. Tapos yung sa architecture. The design. Design po. Ayun po yung ayun po yung inaarap ko. Ang assignment ko po, na ginagampanan po. Ayun po kay Mrs. sa kanya po. All around po kami. Pero siya po, more on focus kitchen. Pero all around. Pero more on the management kitchen. Pero Purchasing ng mga material. pati po yung ano may dadagdag sa menu, pinag-aaralan po namin lahat po yun. Sila papa. Nagbe-brainstorm po kami. So kayo na rin tumitikim-tikim naman. Yes po, opo. Yung sa kitchen po, kailangan yung food quality. Oo nga, oo. Kasi kailangan babalik yung customer natin. Oo. Hindi lang po kasi yung, ayun nga po, yung lasang pagkain,
yung the way service po, ayun po yung So, bukod sa food, may mga ino-offer pa po tayo. Sa taas, meron kayong... opo, so mamaya, pupuntahan natin yon. Opo. So, delivers, hindi lang food ang kanilang mga sinaserve, may iba pa silang services. So, titingnan natin ngayon. Tara, dito sa taas, Alright, so isa dito sa nakaka-attract dito sa Casa Fuego. Kayo ba kasi yung design niya? Kayo ba yung interior design niya? Para ka bang, ako may parts sila na parang nasa vegan ako eh. So may parts sila na parang, you know, parang naman nasa modern era ako. At ang may design niya na si Sir Robert. Hi sir. Sir, opo, kagaya nito oh. Ito parang nasa bahay namin nung araw. Nung araw ganito lang. Ay, naalala mo yung araw ng bahay natin. Kawali. Putas-putas lang. Oh. Sige sir, explain nga po natin yung design. Yan bali ma'am, yung nakuha ko siya, yung design po na yan, gusto kong iyan dyan. Parang nasa loob ka ng bahay. Oo, parang masarap kumain. Bakit nilagyan ng kilo sa likod? Na parang po bang meron pang, anong nasa likod? Parang nagbuka, parang kung may liwanag na gano'n sa likod. Kapag nasa loob ka ng bahay. May pag-asa ka sa buhay. May pag nasa loob ka ng bahay, tapos pag ano po, parang pag mo ay, kundi araw o liwanag ng buwan ng gawas. Kaya po ganun lagyan. Tapos meron dito design. Tignan natin, may design sila sir dito eh, sa paligid. Ito yung mga assistant, tabi mo na kayo. Doon pa na kayo. Hello! So ito sir, ito yung maganda eh. Parang gusto ko magkaroon kami dito sa salas eh. No? Oo, ganda nga eh. Sir, ito Kakaiba. eh. Napagtuunan nyo ng pansin. Ito po ay mga ano po, no? Tinuturo po sa ng ano po yan, ng mahogany. Bali naman po sa design niya, inspirasyon ano po dyan, yung sa lolo lang po namin. Meron po rin, yung sinawala, di ba po may malalaki po tayo mga Sando. charity. Sa lahat ng bahay nun, may ganun eh. May display. Nakakulit. Okay na. Nilagyan lang po natin siya ng fix na dinesign lang po natin. Parang hinati na sir, Opo. yung kutsara tsaka yung dinito. Ito yung kahati. Bantay din po yun siya, kutsara tinidor pa rin. Oo nga. Tapos pinagtyagaan nyo talaga itong putol-putulin sa inyo. Yes po, tapos dikit-dikit po na didikit. By the way, hindi architect si sir si sir ay nurse. Nurse Tsaka po si kami dati. madam, no? Opo. Kayo po tatlo? Ito po kapatid ko. Patayin nyo kung magtayo kayo sa hospital. Madalas po kami lahat. Nurse ka din po kayo ba? Bueno, ito po nurse pa pati po po. Kararating niya po galing sa Opo, bakasyon 2 days. Kaya pasensya na kayo, nasama sila kasi. Nakakap ka ba? Idea naman po rito, yung mga sobrang kawi po namin, sayang naman kung itatapon po siya o pangdadato. May ginawa po namin, pinutol po siya sa gitna. Yung mga pinagiging po niya. Dinigil. Kaya isa po masayang, ginawa namin siya po. Ang tiyaga ni Sir Noma. Ito naman, dito tayo sa ano. So, ina-approve nyo na may design ba? Ben, dito ka. Pag naisip ni Sir, sige na, go na. Bakit pag may mga conflict, mga final decisions, sino po ang final decision? Majority po. Okay, siya, no? Bakit tatlo naman kayo? Magtuwan, eh. Hindi pwedeng tayo na yung hindi magtatay, eh, no? Okay, so dito naman sa side na to, Sir. Ito po ay gawa sa ano po mo po? Yan po saan? Ito naman po yung bahay na siya. Tapos ito po yung mga Pinigigil nyo na, Sir. Opo. Hindi alata na, eh. Minasakyan po. Okay. Di ba pagkitigil ito, tapos minasakyan. Pinigil nyo na. Binigyan siya ng sinasya. Tapos ito, may mga ito naman po, mga binuto din po na mawala. Yung ano po, sana na mawala po. Ngayon ko lang napansin, para pala siya tuloy-tuloy na sa akin. Okay. Parang sa ibang Ang yan ang po pick up natin. ko. Ay, part na po ng sampalukan po. Oo nga, oo. Yung sa main po, ginamit namin doon, turo ko na hindi na kaya nag-think po siya. Ngayon, sinubukan po namin mahulog. Mas maganda siya. Ayan po kauna-una na wall art ng sampalukan. Tapos sa bawat branch po. May ganyan. Sana po makakasin. Order kasi order ako noon. Sa birthday ko sa June pa naman. Sabi ko muna ako na maliliit ako. Sige, akit tayo. Ayun, sige. Okay, so delivers na. Dito pa rin tayo sa Casa Fuego ha. So bukod sa food, meron pa silang ibang ino-offer. No ma'am? Ma'am, kayo po ay meron. Ito po ay KTV, ano po? Yes po. Opo. So good for
15 packs po yung Opo. maximum namin, pero may mga nagpapag-reserve po, nagkakasya po 20. Oo, kasi pag magkakaibigan talaga. Talaga, Isang klase yan eh. nagsigan ako sila. Isang batch, no, ma'am? Oo. Opo. Ma'am, magkano po ang... magre-rent po dito, magkano po ang payment po? Actually po ma'am, ngayon for soft opening po namin, naka-promotion po kami ng 750 po per hour. Mura pa, ma'am. Consumable po yung food. Pero after grand opening, dun na lang po namin Oo. i-ano po yung price po. Okay. talaga. So, delivers doon sa magkakaklase, magkakaibigan, family, pwede rin, no, sir? Yes, So, po. family, yan. So, 750 only, yan. Tapos consumable pa yun, pwede siyang, i-order na lang. Tapos Yes. dagdag na lang po sila. Yes. Okay. Wala naman limit ang hours, sir. Per hour po Per siya, hour yung yun, 750 po. 750. So, Tapos- kung 2 hours po, kailangan po i-consume Okay, kahit Hindi, maglalap siya. So, tapos eto na yung TV, sir. Ito po siya. Oo. Actually, hindi lang po kay TV yung ino-offer namin dito. Na meron din po beatbox, gitara, tambourine. Ay, ano, sir? Opo. Kung gusto nila sabay-sabay, Sabay-sabay jamming-jamming. Na ano. Oo. Pwede Tapos- rin manood ng movie, sir. Pwede rin po. May sasaksak lang po na USB rito Oo. para po mapanood Sir, na pwede po. ba ako mag-rent? Gusto ko dito panoorin si Aga mula kaya. Ay, tanong kay Aga, The Journey. That 13 Saturdays. 7 Sundays. Seven Sunday. Okay. 13 Saturdays. Yan po. Ayan. Tapos, pwede rin siyang gamitin sa ng pang-pamilya or pang-company. Oo. Saksak lang po yung sa computer, HDMI. Tapos iba-in na po yung Gigi. Pwede na po. Oo, mga punta tayo dito Oo, punta minsan tayo. sa one weekend. Bago ka lumipad. game. Oo. Pag kami, pwede kong 500 na lang. Naging niya, ganun. Pwede 500, kaya lang di mo makukonsume. Kaya po. Ayun po yan. Let's go! Let's go!